Sir, nakita niyo na pala yung nanay niyo, sir. Tapos may Alzheimer's pa. Sigurado po kayo? Dinala ko siya sa doktor at yun yung sabi ng doktor sa akin. Kawawa naman po pala yung nanay niyo, sir. Anong kawawa? Ako nga yung kawawa eh. May Alzheimer's siya. Wala siyang matandaan. Kahit anong isumbat ko sa kanya, hindi siya masasaktan. Hindi ko mababalik yung sakit ng pag-aabandon niya sa akin. Eh, sir, baka may dahilan naman po siya, sir. May Alzheimer's nga, di ba? Kaya kahit anong itanong ko sa kanya, hindi ko malalaman yung sagot, hindi niya maalala. Sir, I mean, if you don't mind me saying, pero may mga bagay na dapat, sir, na kinakalimutan, sir, tsaka may mga bagay na dapat inaalala, sir. I mean, may saying nga na, move on, sir. Eh, ay, sir. Sir, move on. I mean, di ba dapat masaya kayo kasi magkasama kayo ng nanay niyo tapos magpapasko? Hindi. At paano ako magiging masaya? May Alzheimer's nga yung nanay ko. Tapos may isang buwisit pa na babae na dumating sa buhay ko. Sino po, sir? Yung si Nicole Dizon. Ah. Isa pa yan. Kung makasumbat sa akin, akala mo kung sino anghel. Akala mo pagkalinis-linis, pagkabuti-buti. Eh, sir, baka naman talagang malinis tsaka mabuti siya tao, sir. Alam mo, i-check mo nga yan. Masama yung kutob ko dyan sa babaeng yan, eh. Bigla-bigla na lang dumating sa buhay ko. Nanilbihan na sa inyo, hindi niya pa siya tinanong? Wala, busy ako ng mga panahong yun. Sir, ngayon may pagkakataon na po kay sir tanong. Wala na nga siya. Pinalis ko, pinalayas ko. Curious lang ako. Alamin mo, ha? I-check mo yung logbook sa guard natin. Yes, sir. Tatanong ko na po. I'll close the door. Sir, natanggap niyo po ba yung text ko regarding the address of Nicole of Lingap Tahanan? Lingap Tahanan. Lingap Tahanan, sir. Si Nicole yung head ng orphanage na Lingap Tahanan. Apparently, Lingap Tahanan is also the orphanage kung saan nakatayo yung lupa na pagmamayari ng Las Filipinas Development. And also, the same land that Mr. Montenegro wants to put up a mall. Hindi ba yun yung pinadalhan natin ng notice of eviction? Bingo. Kaya pala, sir, gusto niyong lumapit sa inyo kasi nakikiusap pala. Sinasabi ko na nga ba eh. Akala ko naman kung sinong mabait. Kaya siya nakikipagkaibigan sa akin dahil may ulterior motive siya. May kailangan siya sa akin. At kapag naging close na kami, gagamitin niya yun para makuha yung gusto niya. Sige, maglaro muna kayo, ha? Santi! Alam ko ng plano mo. Ikaw ang head ng orphanage na to at kaya ka lumapit sa akin dahil pinapaalis ko kayo sa lupa ko, hindi ba? Bistado ko na yung plano mo, eh. Sinusubukan mo akong i-manipulate para magbago yung isip ko sa lupa ko. Santi, hindi sa ganun. Grabe ka, gagamitin mo pa yung Pasko? Sasabihin mo na yung Pasko dapat magbigay, tapos ano? Hihingin mo yung lupa ko. Manggagamit ka. Ikaw naging madamot ka. Nakalimutan mo na bang dito ka galing sa orphanage? Hindi ba pwedeng matayo yung mall na yan nang hindi pinapaalis yung orphanage na to? Hindi pwede. Paano ko matatayo yung shopping center ko kung nasa gitna kayo ng 15 hectares na lupa ko? Ikaw na sumigaw, naririnig ka ng mga bata. Saka sinasabi mo, 15 hectares ang lupa mo. Eh, ilang square meters lang naman itong orphanage, ha? Ayaw mo bang mag-share sa mga tumulong sa'yo dati? Para malaman mo, hindi ako umasa kahit kanino para makarating dito sa kinalalagyan ko. At lahat to, lahat ng meron ako, pinaghirapan ko yan. Hindi yan naging mabilis at madali. Kaya ba naging madamot ka na? Naging masama yung ugali mo. Lagi mong iniisip yung sarili mo, eh. Sarili ko lang naman naasahan ko, eh. At sana yun din yung gawin nyo. Na imbis na umaasa kayo sa ibang tao, subukan nyo kayo magsikap. Baka magkapera pa kayo. Santi, hindi lahat ng bagay tungkol sa pera. Money is everything. At magbalot-balot na kayo dahil itutuloy kayong pag-iba dyan sa ampunan.